belt bag. Ito yung paboritong gamitin ng mga driver, conductor, inspector, manager, hostess, security guard, labandera. Hi guys! Meron pa ako yung gagawing unique na belt bag mula sa mga scrap fabric po na ito. Ito ang kakaiba. Belt bag na pwede mong magamit araw-araw. Pwede mo rin ibenta. So yun po ang aking gagawin. This guy, kung gusto mo malaman kung paano gawin to, panoorin mo lang to hanggang matapos ang video. Ayan guys, nalagay siya ng design. So, design siyang wrangler. Ito ba guys?
see? Oh, belt bag. Yan na ang aking belt bag. Diba? May design siya, so nilagyan ko siya ng design para mas unique. Belt bag, so tapos na po, ayan. Ganyan siya, ayan. Ayan, titibusan nyo. So na po, ayan. Ito po ang aking belt bag. Ayan. So yun na guys, sana may natutunan kayo sa aking tutorial for today para sa paggawa ng belt bag. Ayan. So ito, so design lang, kung lang design ito. So ito na guys, ang aking tapos na ang aking belt bag for today. Ito lang po ako. Sana may natutunan guys sa tutorial ko na to. Ito siya. So unique. Tapos na. Then ito siya. So adjust. Yan. Para mga sa mga tindira, mga nagtitinda, pwede po ito. Belt bag. And then belt bag. Ito ang paboritong gamitin ng mga driver, conductor, inspector, manager, hostess, security guard, bandera. O, diba? Ang favorite ko kanta. Search nyo na lang kung sino kumanta na. So, please like, share, and subscribe. So, shoutout nga pala sa Skyla Apparel. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Okay, thank you. See you next video. Bye!